Yo, what's up? Slow J. Subscribe po kamo sa YouTube channel ko, Slow J The Slow TV. Yan po sa taas ang link. Subscribe po kamo, salamat. Kaming mga Bicolano, panagmahal, tapat at seryoso. Kaya kung lulukuhan nyo lang kami, buray ni ina nindo. Masarap daw mapunta sa tamang tao. Sumasarap pala kami mga Bicolano. O ikaw, nakakaintindi ka ba ng salitang Bicol? Kung hindi, makinig ka. Ang salitang mahal kita sa Bicol, makanusong ka, garo ka tinapa, garo ka udo ng damulag. Uy, ang bata mo, bantayan mo. Siging chat-chat kuya, magkakanada ako. Kakanong ko yan. Pag sinabing cute, kami ng mga taga Bicol. Puta, mayang araw ka yan. Mga personalan. Baby, come give me something. Ano man kung single ako, ang bata mo nga ni, single, pagka-chat ako. Ika, kung matiktok ka, siguro doon mo, may suso ka. May crush. Kung bako man talaga kita ang para sa kada saro. Lamitan talagang kada saro. Digdi kaya sa Bicol, pag bilot ka magtaram, magkakankadang buray ng urig. Taburay pa ng urig. Kung pwede man lang, buray mo. I'm feeling good. Magpadangat kang taga Bicol. Buray nga ni kang urit kinakakanmi. Buray mo pa kaya. Ika, kung abo mo sa GMA, bisago ka na lang. Masiram pa lang talaga ang pita, ano? Pero mas masiram ang pita mo. Ano? Ha? Ano? Suntukan? Diyan na! Ano? Suntukan? Ano? Suntukan mo dyan na! Palagan mo ako! Patulan mo ako para kita na. May pakira ka pang naaraman. Ulul. Di ka man nga niiningatan. Ikaw, pag sinat ka ng taga Bicol, replyan mo. Lalo na kung ako. Napakaganda mo naman lakas maka. Kung si Seman yung kachat mo ngunyan, hangad ko. Di ka magkatuluyan. Para-paras kita, di magkatuluyan. Para-paras. May naaraman pong ikaw lang sapat na. Tapos may hiling ko, iba-iba ang my day. Ulul! Kiragun ka! Ika, kung di ka naman padangat, di mo na i-chat! Boom! Parang... Hoy crush, pag pinapasapla ka, magsapla ka. Magtubod ka nga na kay mama. Ang relasyon, garong man lang yan ilaw. Pag pinintok mo, syempre madiklom. Madiklom ang buhay ko pag nawara ka. No! Kang aki talaga ko, takot akong sabihan. Magtago ka, di ka magpahiling sa ko, kakakanunta ka. Ngunyan, sabihan mo ko kayan, takong di kita magkakanan duwa. Nice to know ya, let's do. Barkada da, barkada. Ulol! Nilaplap mo nga ni si barkada ta. Kang burat na. Ang dami-dami kong kaibig. Dahil ta kababayaan. Maski anong mangyari. May nangyari na nga na sa tuya, binayaan mo pa ko. Gabos na tao, pantay-pantay. Sa classroom may batas. Bawal magluwas, di bawal magluwas. Kaya pag dai ka na padangat, dai mo na i-chat. Sa classroom may batas. Hoy ka, kumayo kang ka-chat, tumuro ka ng amay. Baka sakali magsuso mo, magkalaman. Ang relasyon, baro man lang yan relo. Pag maying battery, syempre, dahil maikot ang mundo ko sa imo. Ako lagi cari mama. Hoy ika, kung mabata ka man lang, dumang ka na sa mabuot, dumang ka na sa seryoso, dumang ka na sa totoo makontento. In short, ako ba taon mo? Ikaw binibini. Tamang tao, seryoso, marunong makontento, tapat. Kung yan lahat ang hanap mo, punta ka ng Bicol, lahat nandito. Hoy crush, dahil ka magparasibot, may maabot mo na tamang tao para sa imo. Halaton mo ako madyan ako. Garo ka tanga, tabinayaan ka niya. Hoy ika, kung mapurma ka, siguro doon mo ang kilikili mo mahamot. Mapurma ka, tapos ang kilikili mo bataon, apunta ka baga sa salog. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. May suso ka sa Facebook, sa personal wala. Ang ganda mo sa... Hoy ex,
Dapat day ka na nagpangako sa kong aki, babae, lalaki, kung babayaan mo man lang ko. Hoy, ang bata mo, bantayan mo ha. Kung makareact sa may di ko, kala mo single. Bantayan mo yan. Bataong ko yan. Kang ako sadit ka pa man, nakarawat kita, ning kudut-kudutan, kinudut mo ako, kinudut ka man, ang simbag mo sako, luway-luway man, hain ka na baya. Ex kong nang baya. Magayo nun sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madya ka mo sa kabikulan, break na ka mo, daay mo pa malingawan. Hoy crush, kung tigi-isip mo na permita kang tigi-isip, patal, mayo akong isip. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto, kono natsu wa chujitsu suru no motto, mou modore naku tatte wasurenai de. Ano? Iniwan ka na naman. Sinaktan ka na naman. Tapos sasabihin mo ngayon, lahat ng tao, pare-pareho. Ulul, ibahin mo kami mga Bicolano. Di kami tulad nung nang iwan sa'yo. Nice. Mabiliso ng panahon na no. Dati, April pa lang. Ngunyan, May na. May padangat na siyang iba. Shoutout sa ex ko na binarata na gabos na barkada ko. Ano, may-may na talaga, may-may na. Kirag! Hoy crush, kung tigi-isip mo na nagpaparahanat ako ng chat mo, ulul, maski daig ka na mag-reply, maski daig ka na mag-chat, basta ako, naghahalap sa imo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikita dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay